Mula sa Camarines Norte, isang ina ang nagpadala ng panawagan sa ating programa. Ang kanyang hinaing ay hustisya sa kanyang anak na 14 anyos nang hiwalay umano sa dalawang 17 years old na lalaki. Or hinalay. Hinalay pala yun, partner, ng 14 anyo, 17 years old na lalaki. Ang panawagan ng ina na si alias Gina. Panoorin po natin ito. Ako po ay humihingi ng tulong sa inyo sa tabang ora mismo na mabigyan ng hustisya ang nangyaring pangahalay o panggagahasa sa aking anak. Sana po matulungan ninyo ako kasi ang bigat po sa dibdib. Inilapit ko na po sa pulis, pinamedico legal ko na din po. Ang gusto ko lang po ay mabigyan ng katarungan para hindi na pamarisan at mamulat ang mga kabataan ng mga ginagawa nila ay hindi basta-basta. Kaya sana matulungan po ninyo ako. Medyo naguguluhan po ang anak ko, nadadala ng takot. Mga minor de edad po ang anak ko, kaka-14 anyos. Tapos 17 anyos lang po ang humalay sa kanya. Kaya po, patabang man po. Para sa detalye, makakausap natin ngayon si alias Gina mula sa Camarines Norte. Gina, paano nangyari itong panghahalay umano sa iyong anak? Pwede niyo sa aming makikwento kung paano nangyari ito? Nangyari po ito nung July 6, bandang patanghali. Inaon po dito yung anak ko, ang kaibigan. Kwento po sa akin ng anak ko, maliligo daw, pero ayaw niyang sumama. Kaso po, siyempre kaibigan at mga kabataan, lalo minor de edad, madali po bagang manipulahin ang mga madaling baga maakit. Sumama po ang anak ko. Ang sabi po, maliligo nga, pero may dadaanan daw po. Ngayon, pagpunta po nila doon sa bahay na sabing dadaanan, daw po ng parang kwentuhan muna, tapos nakita niya may bumili na ng alak. Ngayon, siya daw po ayaw uminom. Tapos, ang nangyari, napilitan din po kasi pinipilit na daw po siya. Siyempre nga bata, barkada, ang tiwala siya, tumagay siya. Kaya lang po, doon daw po sa pangyayaring yun na parang unang tagay pa lang yung sabi sa akin ay medyo na siya. Iba na daw po agad yung pakiramdam niya. Sa madaling sabi po, eto pong anak po ninyo ay niyaya po nitong dalawang kabataan at sinama po siya at nag-inuman. May kasama pong babae, mag-boyfriend ang nagkaon sa kanya. Tapos, sumama nga siya. Pagdating dun sa ayaw niya nga uminom, pinilit siya. Nung umiinom na sila, nagtaka daw po siya at nahihilo na agad siya. Tapos, nasakit yung liig niya. Nagtaka siya sa ininom nila kung bakit nagkaganon agad siya. Tapos nung doon kung na siya, may tama na, umakyat siya doon sa taas para matulog, pinapatulog na din daw po siya. Okay. Ngayon, sumunod din daw po yung mga kabataan na yun. Tapos, naiingayan daw po siya, bumaba siya doon sa isa namang tulugan, sa ibaba. Ngayon, doon daw po, parang naiidlit na siya, doon pumasok yung mga kabataan na yun. Yung isa muna. Ito pong alias JJ na lang po, nanay. Ito po yung isang lalaki na 17 years old. Sa madaling sabi po, nanay, sa tingin po ng anak po ninyo, meron pong nilagay doon sa inumin na iniinom niya. Yun po ang pagkakasabi niya sa akin kasi minsan na daw po siyang uminom na din sila pero hindi daw po ganun ang pakiramdam niya. Pero nung time na po na yun, bakit daw pati dibdib niya masakit? Lalamunan niya masakit. Tapos ang ulo niya daw po masakit masyado. Ito bang anak niyo ay laging umiinom ng alak? Kasi sabi niyo, lagi naman siyang umiinom at yun lang yung first time na parang iba yung pakiramdam niya. Opo, naaaya na din po siyang uminom pero hindi daw po ganun ang nararamdaman niya. Nung araw po ba yun, nagpaalam po sa inyo yung anak po ninyo na sasama sa barkada niya? Hindi na po nagpaalam kasi po pinilit na nga po, pinasakay na daw po doon sa motor. Ay ako po, nag-uutos sa kanya na tulungan akong maglaba. Tapos, yun nga po, nagre-ready na siya ng paglaba. Tapos, huminto yung motor. Sinilip ko sa bintana, yun na nga, lumabas siya kasi nga may tumatawag sa kanyang nakamotor. Sinilip ko din po, yun na nga kung barkada niya. Pagkatapos po, nag-uusap-usap sila. Siyempre, umaandar yung motor, hindi ko masyadong naririnig. Yung pala po, inaakit na yung anak ko na mapunta nga ng liguan. Tapos, pumasok na po ako. Sabi ko, alam niya pong maglalaba kami. Sabi, isip ko, hindi siya sasama. Kaso po, nung time na yon,
bigla umandar yung motor, hindi ko naman na maabot. Po, sa inyo pong pagtatansya, ito pong anak nyo ay kusang sumama or sa pilitan pong isinama nitong dalawang lalaki? Babae po yung isa, yung nagsundo, yung mag-boyfriend na barkada niya. I see. Ito po ba ay kilala nyo na po dati pa? Kailan ko lang po yan nakilala, ma'am. Kakilala ko po yung babae. Yung lalaki po, hindi ko kilala. At sa mga oras na yun po, nanay, hindi nyo po alam kung saan po sila pupunta? Hindi ko po alam nung time na yun kung saan sila pupunta. Basta po papunta silang Padait. Nanay Gina, maitanong ko lang nung araw bang yon nang mangyari na itong pangahalay ay naikwento na agad sa iyo ng anak po ninyo itong nangyari sa kanya? Hindi po. Nalaman ko po yun ay Miyerkules na. Linggo po kasi nangyari yun. Miyerkules ko na po nalaman kung hindi pa po pinilit ng mga kaibigan Opo. na may sasabihin daw sa akin. Pinasundo ko po yan sa pamangkin ko. Kung siguro po napaaga yung pagsundo, hindi po mangyayari yun. Kaso po, nung time na yun, pagkasundo ng pamangkin ko, umiiyak siya nung sinisermonan po dito sa bahay. Pinagsasabihan ko po, at di nga ako nagangkonsinti ng mga ganyang kabataan na mali na lilihis ng landas, mali ang mga ginagawa. Dapat kako, kapag sinabihan ng magulang, makinig. Kasi kako, lahat ng sinasabi ng magulang, para sa inyo yan, hindi para kung kanino. Yun Opo. nga po, umiiyak na lang siya, di po siya nagsasalita, di ko alam kung anong, siya, parang nininervyos yung kamay niya po, nanlalamig, kung hawakan ko. Nung bilang isang ina, nung kinikwento niya po yung nangyari sa kanya, ano po yung pumapasok po sa inyong isipan? Ano po yung nararamdaman nyo nung mga oras na pong iyon? Natural na po yung sobrang galit ko po. Gusto ko nga pong nasa kalsada pa man din kami nang sabihin ng anak ko, alam mo po, gusto kong sakalin, pero labaka ako kung anong gawin kasi nasa tabi kami ng highway nung sabihin sa akin. Pero grabe ang galit ko. Kaya po siguro nagkamali din ako ng desisyon. Pinuntahan ko agad doon sa inakit ko sila. Pinuntahan ko doon, yung anak ko, sinama ko doon sa barangay, dalawang pumalay sa kanya. Doon po kami nagpa-blatter, mali yung dapat ginawa ko. Pero nalito na po ako sa sobrang galit ko. Nanghihina ako, mali-mali ka ko yata ng naging desisyon ko. Ano na lang po, Nanay Gina, yung mga salita na ibanggit na lang po sa inyo ng anak po ninyo, nung kausap nyo po siya, pinipilit nyo po bang magkwento itong anak po ninyo kung ano po yung nangyari? Pinipilit ko pong magkwento, pero hindi ko maintindihan, ma'am, kasi parang nagugulo siya, natatakot na hindi ko maintindihan. Minsan nakatulala pag ito sa bahay. Minsan bilang nanay, inuutosan ko siyempre. Minsan iba yung kung nakatingin lang siya. Minsan ang ginagawa, naka-cellphone nga pero scroll lang siya. ng pindot ng kung anong mapanood niya. Hanggang ngayon, ganun po ang nangyayari sa kanya. Ano na lang po yung plano nyo ngayon, Nay? Dahil po ganito po yung nangyari sa anak po ninyo. Gusto ko po sana matulungan ninyo ako kung ano yung talagang tamang proseso. Kasi po, sa totoo lang po, ako bilang nanay, hanggang ngayon nalilito ako kung ano yung dapat kong gawin. Ang gusto ko mabigyan ng katarungan yung nangyayostisya yung nangyari sa kanya. Kasi pamamarisan kung hahayaan ko lang. Makinig po kayo, Nanay Gina, ano po, dahil sa sitwasyon po ito, ang anak po ninyo ay 14 anyos pa lamang at nangangailangan po siya ng paggabay, pagmamahal at syempre hindi niya po ginusto ito at hindi niya po alam kung anong mangyayari sa kanya. Kaya tama po yung desisyon nyo na ituloy po ito at hanapan po ng hustisya ito pong anak po ninyo, Nanay. Kami po ay laging handa po na tumulong po sa inyo para naman po ay ito pong nangyari po sa anak po ninyo ay magkaroon po ng hustisya. At para sa agarang pag-aksyon, Nanay Gina, makinig po kayo. Dahil mga minor de edad ang biktima, ang mga suspect, idudulog natin itong reklamo sa tanggapan ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Labo, Camarines Norte. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono ang Head Officer ng MSWD na si Ma'am Elisa Capestrano. Magandang hapon po, Ma'am Elisa. Yes, ma'am. Good afternoon po. Apo. Ma'am Elisa, eto pong pinag-uusapan natin ay mga minor de edad. Isa pong biktima, 14 anyos at dalawa po na umano ay humalay dito po sa 14 anyos at 17 anyos po lamang. Eto ding dalawang pinaghihinalaan pong may gawa po nito. Ano po yung maaring legal na aksyon ang pwedeng asahan ngayon nito po nila alias Gina at yung biktima po? Sa ngayon po, sa
nakikita ko po, very emotional po ang nanay ng victim. Kailangan po muna nila ng piling. Ano po? Kasi para po medyo maibsan yung emotion ng nanay. And of course, doon po sa victim. Kailangan po talaga nila ng counseling. And then, pag okay na po, sa kanila mag-decision kung ano po ang gagawin sa kaso. Ito pong mga suspect ay nearly to 18 years old, meaning to say po, malapit na maging legal age. May maaari po bang may isang pangkaso sa ganito pong pangyayari na ang involved po ay 17 years old pa lamang? Opo, ma'am. Sa under RA 9344, yun po ang tinatawag natin Juvenile Justice Act, na kung saan ang mga bata na 15 years old and below 18 years old ay may criminal liability sila. Ibig sabihin, pag nakatumit sila ng mga serious offense, which is isa yan sa mga yung rape or alleged rape, ay may criminal liability sila. Ito sa yun sa heinous crime. Dito sa 1944, ang batang may mga edad 15 but below 18, kailangan mo na rin mag-undergo ng discernment. So, dapat ma-assess muna ng isang social worker if the minor alleged victim ay acted with discernment doon sa case na inaakusa sa kanila. Ma'am, ano na lang po ang pwedeng asahan na intervention mula sa MSWD sa inyong opisina, especially dito po sa biktima? Sa amin naman sa opisina, once na i-refer yan, properly i-refer sa amin yung case na yan. Kasi as of na wala pa kami detalye kung ano yung nangyari and even ang bawsi ay hindi pa yan na-refer sa amin. But once na i-properly refer yan sa aming tanggapan, nandun po ang aming support programs and services pagdating po doon sa mga bata. Opo ma'am, dahil sa sinabi niyo po, ano po ngayon ang maaari nilang simulan na proseso para matanggap niyo po nila po itong tulong mula sa inyong opisina? Dapat po sila ay pumunta dito sa opisina or i-refer sa amin, samahan kung sino po ang, kasi wala pa nga po kaming detalye ng parents and the family of the victim. So, samahan po dito sa opisina at automatic naman po pag na-assess namin yan kung anong kakulang ng mga servisyo para sa bata, sa family. Opo, Okay. malinaw po ma'am, sasamahan po ng aming team sila alias Gina at anak po niya sa tanggapan po ninyo para sa mga susunod na proseso. Maraming salamat, Ma'am Elisa Capistrano, ang Head Officer ng MSWDO Labo, Camarines Norte. At eto partner, nasa kabilang linya na rin ang ating telepono si Police Lieutenant Colonel Malu Kalubakib, ang tagapagsalita ng PNP Regional Office 5. Ma'am Malu, para sa kaalaman po ng ating tagapanood at tagapakinig, sa mga ganitong klase po ng mga reklamo, ano po yung kadalasang proseso na dapat pong malaman ng isang magulang? Kasi binabanggit ng MSWDO, dapat yung interference ng magulang, dapat palaging naandon. Yung pag-update ng magulang, pagbantay sa mga bata, lalo na 14 years old, dapat laging naandon. So ano po yung dapat gawin? Yes, yun po talaga ang kung sa main ingredients, yung mga minor victims or yung parents, ang kailangan po na synchronize din po ang kanilang pagproseso. Like, halimbawa, yung kaso natin ngayon, meron tayong minors, same victim and the suspect are minors. Napag-alaman ko din na although ang mga pulis natin may mga proseso din pong kailangan na gampanan, and yet they are still waiting po doon sa affidavit ng victim. So, generally speaking po, it's the victim po dapat ang nagdadala ng kaso. Diretso po tayo doon sa kaso na pwedeng kaharapin po nitong dalawang sospek. Ano po yun? Ito po ba ay posible masampahan ng kaso? Ano po ba yung pwedeng kaharapin? At etong sinisigaw na hustisya po ng mga magulang? Meron tayong involvement ng minors. Still need po ng referral or letter sa DSWD po para mag-issue sila ng discernment. Kasi pag file ng case, lalo na minor involved, kailangan po yung discernment referral po ng MSWD. So meaning, sila yung magme-measure doon sa mga suspect kung talagang alam nila ang kanilang ginagawa. Discernment means
alam nilang mali pero still ginawa nila pa rin. Meaning to say po, Police Lieutenant Colonel, pag napatunayan po at inamin nitong mga suspect na ginawa po nila itong pangahalay, pagtungtong po ng 18 years old partner. Opo. Yes, Maaari na ba itong makasuhan? Yes, ang penalty po dyan, mga kaibigan, meron tayong reclusion perpetua na imprisonment from 20 to 40 years. Again, Opo. pag tumungtong po ito ng 18 years old, yung tinatawag natin na criminal liability ay pwede na pong kaharapin nito pong mga suspect. Of course, of course. Pag alam naman po natin na may kasalanan ka, may mga punishment po, may mga criminal liability po na pwede silang kaharapin. Paalala na lang po sa ating mga magulang, especially kung in case na nabiktima rin sila ng ganito, ano dapat nilang gawin? Sa mga magulang po, alam naman natin kung saan pumupunta ang mga anak natin, lalo na minors. Kailangan po natin talaga silang bigyan ng paalaala. Every time na nabibigay po yung mga anak natin, huwag tayong magsawa na magbigay ng paalala kung sino ang kasama, kung sino ang mga barkada, kung saan ang mga gig. Kasi nasa atin pa rin po ang moral ascendancy ng mga kabataan ngayon. Tayo ang ehemplo, tayo ang role model ng mga kabataan. Kung ano ang ginagalaw po nila sa labas, yun din po ang pinapakita natin sa kanila. Like, if ever man chances na may mga ganito pong kaganapan sa inyong family, sana wag naman po, automatic po na pumunta kayo sa WCPD, and then yung WCD officers po, sila yung mag-guide sa inyo kung ano yung tamang gawin. Dahil po dyan, maraming salamat po, Police Lieutenant Colonel Malu Calubakib, ang tagapagsalita ng Philippine National Police Region 5. Nanay Gina, napakinggan niyo po si Police Lieutenant Colonel at yung MSWDO. Nanay? Pakinggan ko po kaso medyo mahina ang dating dito sa amin. Opo, Awat po sa cellphone ko. ganito na lang po, Nanay Gina, no? Ang sabi po ng PNP at yung MSWDO, ang 17 years old ay meron na po silang criminal liability, meron na po silang kakaharapin pong kaso sa ganito pong uri ng pangahalay. Pag napatunayan po, meron po silang ginawang ganun. Ano po, Nay? Huwag po kayong mag-aalala, Nay, dahil nandito po yung aming programa para po gabayan po kayo at tulungan po kayo na yung hustisya po na inihingi po ninyo ay makamtan po ninyo para po sa inyong anak. Maraming salamat po sa tulong ninyo.